Double kill. Why are you running? Why are you running? Here we go! Who's next? Triple kill. Another one. Maniac. Maganda nga ba gawin yung Jungle Queen? Sa Mobile Legends guide na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga advantage kapag ginawa mong jungler si Queen. Kasama na rin dito yung mga tama at maling desisyon na ginawa ko. Pero bago tayo magsimula, kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Okay? Let's go! Unang advantage kay Jungler Queen, kaya niyang patayin yung mga jungle creeps ng mabilis. Kaya ibig sabihin, mas mabilis din kayong makakapag-rotate. Ang problema nga lang sa laro na to, dahil nakiagaw sa atin ng XP yung Selena, kaya mas matagal tayo bago mag level 4. Kung hindi nakihati yung Selena ng XP, wala pang 1 minute and 30 seconds level 4 na tayo. Pero dahil nga nasa solo rank tayo, kaya hindi natin makokontrol yung mga galaw ng kakampi natin. Priority natin sa laro na to is magpa level 4 muna. Once na nag level 4 na si Gwen, mas madali nyo nang mapapatay yung mga targets nyo. Ito pa rin yung emblem na gamit ko sa laro na to. Pareho pa rin ang Guinevere Guide 1 natin. At kung gusto nyo matutunan yung mga skills ni Gwen, mas magandang panoorin nyo yung guide na yon. Makikita nyo dito dahil nga inagawan tayo ng XP ng Selena, kaya pagdating natin sa bottom lane, hindi pa tayo level 4. Maliban doon, mapapansin nyo magtatrash tukan yung mga kakampi ko. Halos lahat ng laro ko kapag solo, merong nagtatrash tukan sa mga kakampi ko. At gaya nga ng lagi kong sinasabi, ignore nyo lang sila at gawin nyo lang kung ano yung role nyo. At bilang jungler, priority lang natin kumuha ng mga objective. At para mas madali nyong makuha yung objective, dapat mapatayin nyo muna yung mga kalaban. Ito yung isa sa mga advantage ni Gwen kapag nag level 4 na siya. Kapag may nahuli ka ng second skill, automatic mapapatay mo agad. Pero kailangan nyo tandaan, mas magandang gumang kung meron kang katulong na kakampi. Yan yung isa sa dahilan kung bakit wala ganong action sa early game ng laro na to. Dahil sa hindi magkasundo yung tank at support, kaya wala kaming mag-gank na maayos. Makikita nyo dito, yung Akai pupunta sa red buff ng kalaban kahit wala pa yung Selena. Maganda yung gagawin niya na bigyan kami ng vision sa red buff ng kalaban para alam namin kung saan magro-rotate yung kalaban. Ang problema nga lang, wala na siyang kasama doon pero pumasok pa rin siya. Ito yung mga kailangang tandaan kapag gumagamit kayo ng tank na hero. Wag na wag nyong piliting pumasok kung wala kayong core na kasama. Kasi kahit mahuli nyo yung core ng kalaban, kung hindi nyo rin naman mapapatay, useless lang din yung pagsiset nyo. At dahil nga namatay siya, automatic magsasalita yung kaaway niya. At dahil sasagot pa ulit siya, kaya lalo pang hahaba. Kaya kung sa umpisa pa lang inignore nyo na kung ano man sasabihin ng kakampi nyo, hindi na haba yung diskusyon nyo. Mas makakapag-focus kayo sa game, kaya mas madali kayong mananalo. Pagdating naman kay Gwen, kung napansin nyo sa teamfight na yon, dahil nga ako lang yung mag-isang nag-deal ng damage sa Natalia, kaya hindi ko pa rin siya napatay. Malambot lang yung Natalia, pero dahil wala tayong kakamping nag-deal din ng damage, kaya hindi pa rin natin siya napatay. Maliban doon, hindi ko alam kung nagtatype pa yung Akai dito kaya hindi siya gumagalaw, kaya nakatakas pa ulit yung Natalia. Pero kung kanina hindi natin napatay ng isang combo yung Natalia kasi mag-isa lang tayo, makikita nyo dito kung ano naman ang mangyayari sa kanya kapag meron tayong kasama. Sa early game, hindi ganun kalakas makasolo kill si Gwen, pero kapag nabuo nyo na yung first item, mas madali na kayong makakapatay. Maliban doon, dahil Gwen jungle yung ginawa natin, ibig sabihin bihira tayong mag-rotate ng walang kasama. Yun yung isa pang advantage kung bakit magandang gawing jungler si Gwen. Umiikot yung Akai. Nagtitrip na yung Akai natin. Zero to na kasi siya eh. Sa kabila. At dahil nga meron na tayong kasama, kaya mas madali nating napatay yung Natalia. Sunod na advantage ng Jungle Gwen, meron tayong crowd control. At dahil karamihan ng mga tank meron ding crowd control at ginagamit yun pang set, ibig sabihin mas madali nating mapapatama yung second skill. Pagdating naman sa item build, ito yung item build na gagawin natin sa laro na to.
Pwede nyo palitan yung cooldown reduction boots ng Magic Pen Boots kung tingin nyo kailangan nyo pa ng additional burst damage, concentrated energy naman at Holy Crystal para sa main item ni Gwyn. At kung mapapansin nyo, defensive jungle item yung pinili ko kasi kailangan yung tumagal sa teamfight. At pagdating sa dalawang huling item, pwede nyo palitan yun depende sa sitwasyon. Nice one. Dito medyo nagkakasundo na yung support at tank kahit nagsisisihan pa rin sila. At dahil nga magkasama na silang nagro-rotate kaya mas madali na kaming makakapatay. Sa rin na kailangan nyo tandaan kapag gumagamit kayo ng Gwyn, priority target nyo is yung mga core ng kalaban. Kahit gaano katagal yung tank na nasa harap nyo, hintayin yung lumapit yung core tsaka nyo gamitin yung second skill. Makikita nyo sa buong laro na to kung ilang beses natin huhulihin yung mga core ng kalaban at kung gaano kalaki yung advantage nun. Wala ko ulti. Patay. Patay yung ano. Nice one. Yung top natin problema. Yun lang, patay siya. Nasa-silence ako. Nahuli pa rin ako. Nice one. Wala nang mana yan, guys. Nice one. Nice one, napatay niya na rin yung top. Pabuo na yung item natin. So napatay niya yung Freya. Mahuli niya kaya? Mahuli niya kaya? Mahuli niya kaya? Pumasok agad. Nainip siya, nainip. Nultian yung ano, jungle creeps oh. Uy. Top na lang yung top. Nice one. Uy! Bitin! Nahuli kami. Nice one. Akong ulti. Ito papansinin yan. Wala akong retry ah. Naman. Uy, yamaan, patay. Nice one. May blue pa sila. Lock tank. Kanina ako sinisisi, ngayon yung tank na eh. Ay, joke lang, baka ultian tayo.
Bigyan na natin yung red sa ano, sa Mia. Namatay rin. Anong pana? Ang galing pumana nun ah. Tayo sa kabila. Nakuha yung red. Ah! Nakuha niya yung red niya. Naman ulit ang pana yun. Wala pa namang ano yun. Ang wave pa. Kukunin yung blue. Kukunin yung blue. Okay lang. Bigyan na natin guys. DDR natin yan eh. Pero okay lang yan. Sakpan siya yun. Patay ako. Patay ako. Mali ako ng combo. Ginamit ko na lang basta yung ulti ko. Nataranta ako guys, nataranta. Ubus sila. Hindi na nila ako kailangan. Bumalag eh. Ayun lang, ginamit ko yung ano ko. Ginamit ko yung retry ko. Asa na rin ang Mia. GG na sila guys. Natin kung may dadaan dito. Pag yung Talia dito dumaan, dito manggagaling. Hindi pwede sa taas eh, kasi walang bush dun eh. Dito siya sa bush manggagaling. Nasa baba pa siya. Nasa baba sila. Nasa baba yung Natalia. Ayan na, nahuli. Kaso walang kakampi. Ako talaga yung nahuli niya. Ako talaga yung nahuli. Wag ako. Wala na, untog. Ay. Kapa. Kakatay. Kapa. Maniac. Well played guys. Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.